Alright, so what's up mga kumpare kong house husband? Sana namang makabuluhang gabi nito. Siyempre, ito tayo ng isda saka munggo, ginisa ala sarhinto. But before that, siyempre mag-orasyon muna tayo ng galaw-galaw na yan, oh. Mga maneuvers, hip-hoppers, dancers, tiktokteries, alam nyo na. Okay. So, pinipipir natin ito yung gasol natin saka yung LPG. Bala ka mo da. Sa gabukal na yung munggo. Tapos pinirito ko na yung bangos dito. Hindi ko pa na ito kinaskriskan kasi para hindi matalsik-talsik yung mantika niya. Yan yung technique ko magprito ng bangos. Mayroong kaliskis. Pag may walang kaliskis yan, ay nako, tatalbog yung beauty ko. Tapos na yung prito ng isda. Inista ko na dito yung mga bawang saka sibuyas bombay. Tapos isama ko na rin dito yung kamatis. Pagkatapos ng kamatis, yan syempre mikos-mikos ng konti hanggang medyo maluto na siya ng konti. Tapos ilagay natin dito yung giniling na karne para suwabe. Kasi ito yung panakot ko sa ating munggo ginisa. Medyo sauce siya ng konti kasi konti lang isasabaw ko mamaya yan ito na. Habang niluluto natin dito, tinanggal na natin dito sa kanyang yung munggo kasi nagbuhumok na rin siya. Pagkatapos ng humok ng munggo, syempre lagyan din yan dito ginisa. Yan o. Tingnan mo yung sobrang sarap. Amoy pa lang mapapakain ka na. Nilagay ko na yung mga salakot dito kasama na yung mga talbos ng alugbati saka tawag na yan, squash ba o kalabasa o approve ka pa dyan. Yan, habang mikos-mikos natin dito kasi nagbubukal-bukal na siya, nabawasan ng konti. Nilagyan natin yan ng konting sabaw lang konting sabaw lang para hindi mawala yung kanyang paboritong lasa ng katas ng munggo. Sakto lang yan saktong mikos-mikos lang yan para hindi masira yung gulay natin dyan, diba? Nandito na siya, finished product ng mga busing ko at ito na yung bagong sobrang pogi. Syempre hindi tayo pumapadali pagkatapos ng ating trabaho house husband magluto ay isang malapig na alak yan. Syempre alak, basta may alak merong balak. Pagpasensya nyo na yung aming kalaa ay sobrang itim kasi luma na. Hingi pa ako ng sponsor. Baka naman may sponsor na pambili ng ng kalaa namin maitim-itim na kasi yung kalaa namin. Pambili ng asin Gcash agad. Okay, cheers sa mga bossing para swabe, diba?